morning mga kachoy. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Kamusta po tayo lahat mga kachoy? Ngayon na po tayo nakapag-upload sa bagong video natin mga kachoy. So magluluto tayo mga kachoy ng simpleng version lamang po ang gagawin natin. Gagawin natin bihag na pininyahang manok ang gagawin natin mga kachoy. Ang lulutuin natin kasi may nagbigay ng bihag sa atin. Shout out po pala sa kanya si Boss Darwin. Maraming salamat po sa binigay mo na bihag sa akin. God bless you. So andito po yung mga sangkap na gagawin natin mga kachoy. So meron tayo ditong bihag mga kachoy na pinapakuluan na natin yan siya. Mahigit mga 3 oras na, mahigit 4 na oras. Meron din tayong patatas. Pwede rin kayo mga kachoy magamit ng patatas at saka carrots. Meron tayong bell pepper, bawang, sibuyas, saka tanglad or green grass of corn. Tapos gamit din tayo ng luya mga kachoy. Nor seasoning mix na chicken. Tsaka optional lang po yung magic sarap na gamitin natin mga kachoy. Tsaka ito yung Del Monte, pineapple juice, pineapple chunk. Tapos gamit din tayo ng asin at tsaka mantika. So mga kachoy, ano pang hintayin natin? Uumpisa na natin ang pagluluto ng pininyahang bihag na manok. Mga kachoy, umpisa na natin ang pagluluto natin sa ating pininyahang bihag na manok. So andito na po yung mga kachoy. Bali, i-open na po natin yung gasol. Tapos maglagay tayo ng konting mantika lamang po. Konti lang po mga kachoy. Para sa pagisa natin sa bawang at saka sibuyas. So mga kachoy, ilagay na natin yung bawang natin. Tapos yung sibuyas. Tsaka haluin na natin yan mga kachoy. Tapos ang bawang, ang luya. Ginger, ilagay na natin yan siya. Lagyan na rin natin ang ating patatas mga kachoy kasi matagal yung patatas maano. Lagyan na rin natin ito mga kachoy ang ating bihag na manok o talunan. Haluin na natin ito mga kachoy. Pwede rin kayo maglagay ng carrot. Gusto nyo. Ito ay simple version lamang po sa Bisaya na gawain mga kachoy sa pagluluto. Lagay na rin natin dito mga kachoy. Saka ang pork. Hintayin na natin yung siya na pumulo mga kachoy at pwede natin titimplahan yan siya. Tatakpan lang natin yan lahat. Lagyan na natin yung pineapple chunk natin kasi malapit na rin yan siya maluto kasi pinakuluan na natin yan. Tapos yung sarap. Optional lamang ito mga kachoy. Tsaka yung bell pepper natin. Ganyan siya. Lagyan din natin ng kunting asin mga kachoy. Tsaka haluin na natin siya mga kachoy. Para ma-absorb talaga yung lasa niya. Simpleng version lamang yan mga kachoy sa pininyahang talunan natin. So tatakpan lang natin yan mga kachoy. Mga ilang segundo, ilang minuto pwede natin siya kukunin at saka ready to serve na po tayo. So ito na po mga kachoy. Yan. Pwede na po yan mga kachoy. Lutong-luto na talaga yan. So, pwede natin patayin yung gasol, yung apoy. Tsaka, safety first tayo mga kachoy. I-off talaga natin dito. Yan.
So, tapos na yan siya mga kachoy. Ang ganda, ang bango ng pagkaluto. Ang bango-bango talaga mga kachoy. So, bango-bango talaga mga kachoy. Gutom talaga ako kaya ready to serve na tayo. Kain na ito mga kachoy. Amo na ni. Yan na mga kachoy. Kinuha na natin ang pininyahang biyag ng manok natin mga kachoy. Yan, napakasarap. Ang bango-bango talaga yung mga kachoy. Yan. Ready to serve na yan mga kachoy. A few moments later. Labay ni mama kan labay ni. Padung gitu kiper dan gua kan na kita monggas ganina hap. Nanggas. Sinimik ba yun? Gawas. Kanis kay kapasimuno ni pagkatagaran niya. Tapi din. Dito yung itang takay. Pwede magkano. Dali mo magtunga doon. Bibili mo paalang. Ha? Doto man ako. Buto mo tanan? Wala, binig ko pa. Paalang dua. Ha? Wala kong kanin. May papang yung kay mamang mo. Kinain na ni Kuya Tim din tapos tapos ng kamay lang. Sorry. Ano nang kuhaan? Wait lang. Stop. May makanan yan. Grabe, klaro kayo. Yan ang makanan. Bukay pala. Oy, buto out pre. Out daw, wala sugat. Run out sa amin. Run out sa amin mga kachoy kasi walang ilaw dito. Sinsya na po kayo mga kachoy ha. Wow, platoy. Wala. Lagot. Wala yung pansit. Bele. Bele. Dulom sa iyo nung ba? Tumitong ba? Dito na buto. Dito Ito na kayo. Oh, grabe Berly. Dito na pati kutsara. Na, taong gina siya. Lamig kayo. Mati si Mekmek. Big-big agoy. Ang dami magkaon. Mapapansin si Big-big pa. Alam mo, pansit ng akin. Alam mo? Hindi na siya. Bread kayo. Ano gana, dingin na baboy? Ano Bread gana? with fried. Bro, kung gamay kayo kanta ba? Kaya ako guro videographer. Ambot na lang. Hindi ko yung kanta, no? Matinig ni Imo, kinuan eh. Sabaw niya, Kuya. Sabaw. Hindi, sabaw ka mama. Ay, sabaw. Sabaw kayo. Dalikan daw hayop daghan, hard. No, Gamit sabaw. diba? Thank you. Kurang na ba ako tayo sa lang.